So today guys, karon pupalit ako computer. Siyempre, kailangan po na ito i-check ang specs. So kato, tara, matong SM. So kato, 5 minutes na dun muna ang laptop. Ha? Buang. Ano ko yung mga pesa diri sa katubangan. So kani, papakita na ko sa inyo kung saan nga mga component or sa mga pyesa ang atong itaod. So first, mag-start ta sa processor. Natay Ryzen 3600, 3600, 6 cores, 12 threads. So kani nganong Ryzen 3600 akong gipili. So pwede siya pang trabaho, pwede siya pang streaming, video editing. Pinaka-base jud, video editing jud ang iyang purpose ani nga unit. Na siya pakapin na cooler, pero ako ni siyang i-upgrade. Then nag-prime ta na Asus nga B40M. So ang plano ta na ko mag TUF nga B40M kaso walay mga supply diri sa Davao karon. Sa memory na ko gipalit nga DDR4 na Delta RGB. At least RGB na po. So wala po ay supply dito sa akong gipalitan. So kanina lang dapat 32 lang ako paliton, 3260 MHz kaso wala siya i-supply. 8GB, 8GB. Data na SSD nga to 40GB lang. So actually kulang pa ko isa ka storage, mopalitay pa ko sabay sa atong cooler. MSI Ventus SX na 1650. Ganun kani. Ang problema, gusto unta na ko siya katong dagko gani siya katong nga bahalag 1050. Wala available sa market. Tungod sa cryptocurrency, so pagkabalo ang demand, grabe ang demand sa video card karon niya, baba kay ang supply. Then kato nagamahal PSU. Power supply niya. So, ako nag-invest medyo sa dako-dako nga. Pero di ko siya inon nga mahal, expensive kay ni. Pero, at least taas na siya wattage. Medyo okay naman po diyang brand. Tested naman po. Isa po niya dapat nga i-consider ni mo nga, untay, gwapo kay kag-build. Tapos ang PSU ni mo generic. So, dili po niya kaya. Supplyan tanan si mo ang build. So, may possibility ma dato mo hard disk o daghay ma-damage. Casing, so Cougar MG120G ang atong gipalit na casing. So gamay lang po siya. Plastic plastic ang front. Then ang side niya tempered siya. Tangan ako siya tulo ka fan nga 120 ang size. So the same time diri pod sa taas 1 2 3. Kanitanan gipalit lang ako siya sa isa ka store diri sa Davao sa DFE sa Davao Future Bright. Baka naman. May miss ay, baka naman. So, let's go. Ato na siyang i-build, guys. Okay guys, sa mga gusto mag-DIY lang diha, bantay lang po ninyo ang thermal paste na kabutang na siya daan. Sa guide lang po para sa tanan sa gusto po magbuo, dapat ang inyong pag-close ani criss-cross siya. So dili mo siya sabayon o pag-uot dari dapat naka-cross siya ang pagpag-uot para balance ang iyang pag-uot. Muna niya ang Cougar na PSU. So na siya power cord. Actually, ako dito modular. Ibugay ko sa modular. Kaso, tight pa na itong budget. So, kanina lang sa temporary, permanent. Cougar, baka naman. Babay na cooler na dako-dako. Masulod ang mga soft drinks. Ito nga cooler. build, no? So karon tisingan na nato, saksak na nato. Saksak na nato, then switch siya tong on, diretso. On na nato. On. Awa dire. Boom! Paha. Diretso.
Itong buhaton, nato na siyang tuplukon. Look! Wow! Siguya na ako rin. Sige, ito na siyang trial cable management kay wala pa yung klaro. Talawang nakakuwire dito sa likod. Ito na siya. Di ako sa videographer eh. So wala pa kayo maklaro, amot lang ngit-ngit. So basta Jungkag. bungkag pa kayo siya. So ito guys, i-prepare lang ako niya, yusunan na ako. Then, so muna niya ang look. Okay guys, time check. 11:11. Okay, so bago lang ako na mag-format, mananiyang look ron. Mauna ni karon ng atong upgrade. Wani siya ang CPU cooler. Ako na lang siyang i-flash kung sa benchmark kung sa ang yang result sa katong stock lang na cooler ug sa kaning nana siya ay CPU cooler jud siya. So nag-invest po ko ani para sa cooling para dili pud kay bunog ang CPU at least tabang sa yaha nga dili kayo ana kainit. Gitry na ko benchmark the other day katong AMD na stock cooler niya. Niabot din siya og 92 ang yahang temperature. Then karon nga naa na siya ay cooler. Naman na niyang performance karon 82 nya naga-render pug ko. So mo ni siya akong gamit ng software pang render para sa benchmark. So kani pud diri kung tanan yung mga performance niya, mas nitaas ang performance mo niya comparison sa ubang mga processor. Kato dako po siya niambak jud kay gikan na siya diri sa baba na part. Kato gi-upgrade lang nato ang cooling niya. Para naman na yung result guys sa benchmark. Let's go, people. Watch out, sniper. Laying down smoke. Tama guys, i-flash na lang na ako sa screen ang total na gasto ng CPU. CPU itself lang ha, wala na inilabot ang keyboard, mouse, monitor. Kung wala pa nakasubscribe ni nga channel, please do subscribe and like na lang po, o share na lang po guys. O kung nakay-comment sa kaninga video, comment lang, wala tayo problema na. So, see you sa next video. Peace. Bye.